Uy, tinagawa mo. Ma-demonetize tayo. Tingin nga. Boss, Ano? pabili po ng baboy. Anong baboy? Kahit anong baboy daw po eh. Anong parte? Meron tayo ditong pata, meron tayong pigi, pork chop, kasim, yempo. Ano? Sabi po ng nanay ko, basta karte daw po. Ay, hindi pwede yun. Sabi mo sa nanay mo, ang tanga niya. Pag umamalengke kayo, hindi pwedeng basta karne na lang ng baboy. No? Dapat alam nyo anong parte ng baboy ang bibilin nyo, di ba? Kasi bawat parte ng baboy, iba-ibang luto yan, di ba? Ito yung mga karaniwang karne ng baboy. Meron tayo ditong pata, di ba? Alam nyo na yan. Meron tayo ditong pigi. Meron tayo ditong pork chop, di ba? Buo. Meron tayo ditong kasim. Yan. Meron tayo ditong liempo. Ngayon, may iba-ibang approach para dyan sa mga ano yan, sa mga parte-parte na yan, no? So, may kinuha akong tao para magpaliwanag sa inyo, no? Puta, binayaran ko pa to. Inang. Taga ng palengke to, malangaw. Ba't ako ganyan pa rin? Arde episode tayo. Hindi pa makikabit. Ay, pumasok. Game! Binayaran ng puta, binigay sa akin 2 kilong giniling. The professor is in. Tulad nga ng sabi ni Mang Ryan kanina, no, na galit dun sa tangang bumibili. Meron talagang iba-ibang parte ang baboy at bawat isa dito may kanya-kanyang application. Papakita ko muna sa inyo yung mga parte ng baboy. No? Ito ay ang isang expertly drawn diagram ng baboy, di ba? Uy, Kita expert nyo. talaga. Expert talaga, di ba? Dito makikita nyo ang ulo ng baboy. Alam na natin yan. Mhm. Ulo ng baboy. Kailangan may pangturo ako para ano. Ito ang ulo ng baboy. Alam natin yan. Ito ang kasim. Ang kasim may pork shoulder. Ito ang pata, yung ginagawang crispy pata. Ito, pata rin to, pata likuran. Pero wala to masyadong karne kumpara dito. Ito ang pork chop. Di ko kasi alam ang Tagalog yan pero yan lang talaga ang tawag sa palengke dyan, pork chop. Yempo, which is yung belly, at yung pigi, which is yung pinakapuweta ng baboy. Magsisimula tayo sa pork chop. Ayan. Sa ating diagram, ang pork chop ay makikita dito sa likod ng baboy. Ayan, ito siya. Katabi ng kasim, katabi ng shoulder, at katabi ng pigi. Diba? Wala pa na akong notes dito. Ang English ng pork chop, at least etong buo na to, ang tawag dito sa part na to, sa wikang English, ay pork loin. Diba? Pero iba yon sa pork tenderloin. Ang pork tenderloin matatagpuan yan sa loob at hindi natin i-discuss yan ngayon, i-discuss natin yan sa mga susunod na episode, no. For our purposes, pork chop na lang ang itatawag natin dito kasi mas kilala siyang ganun sa palengke, di ba? Wala siya masyadong intramuscular fat. Ang ibig sabihin nun, wala siyang taba sa loob. Katulad din naman yung karamihan sa karamihan na parte ng baboy. Kasi karamihan ng taba ng baboy, nasa labas talaga. Isa pang kailangan natin matutunan is, ang pork chop ay wala masyadong collagen. Ang collagen is, yun yung malagkit pag kinakain mo. Ang collagen kasi, hilaw na ano lang yun, hilaw na gelatin. Bakit parang naano ka sa malagkit na kinakain? Hindi. Wala lang. Kala ko may naalala ka eh. Wala po. Pwede na akong... Pwede na po. Okay, so yun nga. Ang collagen kasi ay nabubuo ito kapag gumagalaw ang hayop o yung parte na yon na gumagalaw, di ba? Etong parte ng baboy na to, hindi naman yan gumagalaw. Nandyan lang yan. Mula nung pinanganak yung baboy, andyan na yan. Nakidikit yan sa taas ng spine, di ba? So wala talagang movement na nangyayari. At dahil wala nga siyang collagen, wala siyang gelatin, medyo dry siya. Alam mo yun? Di ba karaniwan ng mga... Pag ginamit mo sa sinigang ang pork chop, di ko alam kung ba't nyo gagawin nyo. Pero pag ginamit nyo sa sinigang ang pork chop, napaka-dry niya. Kasi nga, walang naglo-lubricate doon sa mga strands ng karne kapag naluto siya, di ba? So, ang tanging bagay lang na makakapagpa-juicy dito sa karne na to, sa pork chop, ay ang kanyang sariling katas, ang sarili niyang juices, di ba? Na ang lahat ng juices ng karne ay tumatagas kapag naluluto sa certain temperature, di ba? So, ang ibig sabihin, ang kailangan natin gawin ay protektahan ang lahat ng moisture na nandun na sa kanya. At mamaya, ipapakita ko sa inyo kung ano ang best cooking method dito. Hindi, kailangan ko palang sabihin. Ang gagawin natin dito ay ipa-fry natin pero tatakpan natin siya, lalagyan natin siya ng breading. So gagawa tayo ng katsu. Ang susunod na cut natin ay kasim. Uy.
Pork shoulder yan, pare. Galing yan sa balikat ng baboy. Ah. Ngayon, yung kasim na yan, ang sa wikang Ingles, ang tawag dito ay pork shoulder o kaya Boston butt. Kunting history lang kung yung mamarapatin. Uy! Kaya to tinawag na Boston butt kasi nung panahon ng kutsarang bato, mga unang panahon pa, nilalagay etong parte ng baboy ito sa mga bariles. Nilalagay ng asin, kinukure siya basically. At yun, yung tawag sa bariles na yun ay butts. Yun lang yun, hindi siya dahil galing siya sa puwet ng baboy. Ayaw nyo maniwala, Google nyo. Wala rin siyang masyadong intramuscular fat. Yan, silver skin yan, hindi nyo kailangang pansinin niya. Ito, yan. Wala siya masyadong taba sa loob. Ang taba niya, tulad ng halos kabuuan ng baboy, ay nasa labas lang halos, di ba? Dahil doon, ibig sabihin ba nun ay mabilis siya madry? Hindi. Alam mo bakit? Bakit? Kasi ang shoulder ng baboy, kumikilos yan. Gumagalaw. Naglalakad yan, di ba? Nakadikit sa pata yan, di ba? Ang gano'n yan. Uy! Ano. Yun, no? Kasim yan. So, ma-collagen ka rin. Collagen ako, sobra pa rin, lagkit ko nga eh. Ngayon, dahil gumagalaw siya, nagde-develop siya ng muscles. At pag nag-develop siya ng muscles, nagiging collagen yun, and yung collagen na yun, kapag niluto natin, nagiging ano to eh, gelatin. Yun yung malagkit, yung pag kumakain ka ng masarap na adobo, pre, na ano mo yun, alam mo yun, di ba? Yung sinasabi alam ko. ko yun. Diba? Ang sarap nun. Kaya kong gawin isang oras yan. Tapos, dahil nga mataas ang collagen niya, no? Perfect na perfect siya sa mga lutuing tulad ng adobo. Pwede yun. Pwede siyang gawing sinigang, di ba? Kaldereta. Kasi kahit matanggal mo yung moisture sa loob niya by means of cooking, nandun pa rin yung collagen na natunaw, na naging gelatin, para i-lubricate yung mga strands ng karne. Pero ang gagawin natin dito, isasagad natin yung braising. Titingnan natin kung gaano karami talagang collagen ng pwedeng i-provide nito. Gagawa tayo ng pulled pork sandwich. Uy. Pare, alam mo yun, pare? Oo. Pulled pork sandwich. Hilahin mo ba naman eh? Gago! Ang next cut natin ay yempo. Paborito natin lahat. Alam natin lahat. Yempo, pork belly, di ba? Sa wikang Ingles, nga, pork belly, nasabi ko na nga, di ba? Ngayon, kung makikita nyo, isa lang to sa, I think ito lang ata, ang merong parte ng baboy na merong intramuscular fat. Uy. Meaning, merong taba sa loob ng karne. Ayan, no, salit-salit siya. Naturally occurring pork croissant nga yan, eh, di ba? Uy. Layers ng taba, di ba? Tapos, bukod dun, yung karne niya itself, meron ding ample amount ng collagen. Siguro kasi pag humihinga, pare, 'di ba? Hinga ka, inhale. Exhale. Ayun, 'di ba? Gumagalaw yung tiyan nyo pag humihinga. Siguro doon na de-develop ng karne ng pork belly yung collagen na yun. Hindi ko sure. Hindi ako doktor eh. Hindi ano lang ako. Sa scientist ako eh. Diba? Hindi ko sobrang dahil ko alam, hindi ko na alam 'yun. Dahil doon, pwede siyang lutuin sa kahit ano, pare. Pwede mong iprito, di ba? Pwede mong iihaw, pwede mong pakuluan, pwede mong sarsahan, kahit ano pwede mong gawin dito sa lintik na pork belly na to kasi sobrang dami niyang shield for overcooking. Andyan nga ang collagen at andyan nga ang fat, no? Para sa akin, ang best cooking method dito ay combination. Braising and frying. Gagawa tayo ng adobong tuyo. Pare, adobohin natin, tapos piprito natin sa sarili nating mantika. Sa sarili niyang mantika, sorry. Parang FPJ lang. Ang next na part natin ay pata. Pare, alam nyo na rin yan. Siyempre. Diba? Ang crispy pata yan eh. Pwede rin panghampa sa ulo ni Ian pag ayaw ayusin yung exposure. Walang kabuhok-buhok oh. Sana all. Uy! Ito ang, I think, sa mga major cuts ng karne, ng baboy, ay ito ang may pinakamataas na level ng collagen. Bakit kanyo? Tanong mo bakit? Bakit? Kasi nga, ito yung naglalakad. Paano ba naman yun? Ganon. Siya yung naglalakad. So, ito yung kumakarga ng buong timbang. Masyado siyang malagkit. Lalagkit siya. Ganon uli yun. Oo. Ngayon, wala rin siya masyadong, again, intramuscular fat, di ba? Ang taba niya, nasa labas lang din. Pero dahil nga sobrang taas ng collagen ito, kaya din itong mag-survive ng mga combination cooking methods, pare. Di ba yung sa crispy pata, pinapakuluan muna yon bago iprito. Pwede rin yun dito, di ba? Pero para sa akin talaga, ang pinakamaganda application talaga ito is bracing lang talaga para damang-dama mo yung lagkit pag kinain mo. Damang-dama. Ganon, di ba? Pag damang-dama, di mo mabagal yung... Ganon. So gagawin natin tong pata team. And last, pigi, pare. Yan. Ito ang puwet ng baboy. Ito ang puwet ng baboy talaga. Yan. Kaya siya last kasi sa totoo lang, ito ang pinaka least favorite ko na cut ng karne, di ba? Ang English nga pala nito ay pork ham. Alam mo bakit?
Bakit? Kasi ham lang talagang magandang gawin dito. Kasi ang weird niya matigas siya, walang collagen, wala pang fat. Tapos dahil nga doon, wala pangit talaga siya. Giniling, pwede na rin tong gawing giniling, di ba? I mean, pwede siyang gamitin, pwede siyang lutuin, pero kung ano mo yun, may option ka naman na bumili ng kasim o liempo, di ba? Usually kasi eto kapresyo to ng kasim di ba? Yun nabilin mo, yung kasim nabilin mo kasi eto medyo alangan talaga Kung unless gagawa kayo ng ham talaga, bone-in na ham pare, yung pang Pasko. Pwede nyong gamitin to, pero to be honest, mas masarap pang ham pag kasim pa rin ang ginamit nyo So, di ko alam ba't kayo gagamit nito, pero bahala kayo, basta itutusino namin to. Uy. Worthy lang makakabuhat nito ba? Ikaw si Thor. Grabe na. Torjak. Ano? Tanggalin mo ngayon yan. Bago doon to. Aray! Ba't pag gusto pang makita to? Gagamitin mo ba sa inyo? Ang ino, bawas sounds ka. Ang ino mo. 30,000 isang buhok. Uy, grabe. So papakita na namin yung mga application, mga cooking methods yun sa bawat parte ng karne, no? Pero hindi namin papakita ng buo kasi ang main focus naman ng explanation na ito is ipakilala sa inyo ang mga, yun nga, ito. Tapat mo dito, anak ng puta, mga parte ng karne, yan. And discuss na naman natin. And ang mga, yun nga, cooking methods na pwede sa kanila, not necessarily the recipes. Pero huwag kayong mag-alala kung gusto nyo, gagawa natin ng short format to para lang, matutunan nyo kung paano lutuin. At dahil nga marami kami lulutuin ngayon, unahin na natin isa lang yung pinakamatagal, which is yung patatim or asadong pata or kung ano man ang gusto nyo itawag doon. Simula tayo sa chicken oil. Uy. Yan. Tapos magto-toast tayo ng spices. Ang spices na kailangan natin, parang pares lang to actually cinnamon, star anise, para hindi mapanis. Hindi, joke lang. Pamintang buo, isang punong laurel, dami natin. Kaya ako inuna ang spices kasi ito magandang tip din to para sa mga nagluluto dyan, no? Mas magandang tinutoast muna ang spices para ma-release ang kanyang essential oils. Uy, essential Oils, pare. Kaya kailangan nyo para mas malasa siya, no? Kahit paminta lang yan. Pag nakita nyo nang umuusok at malapit na masunog ang laurel nyo at medyo pumuputok-putok na yung spices at pinakamalaga, naaamoy nyo na, pwede nga lagyan ng inyong aromatics. Uy. Tulad ng ito, sibuyas, wait lang, kamamadali. Tapos, isunod na natin ng luya. Luya, mas maganda, medyo malalaki para sa mga ayaw kumagat ng luya. Bawang, kung masyado marami. Pag malapit na siya masunog, lagyan nyo ng tubig. Tapos ilagay nyo na ang inyong pata. Bago umulo ang pata natin, pwede na lagyan ng mga panimpla natin. Meron tayo dito soy sauce, alam nyo na yan, di ba? Huwag nyo isagad yung soy sauce. Minsan kasi hinahabol yung kulay gamit toyo, nangyari umaalat, di ba? Huwag nyo masyadong sagari kasi meron naman tayo ditong dark soy sauce, di ba? Paano sila? Wala sila nun. Di bumili sila, di ba? Bumili nga sila chicken powder Yan dark soy sauce na yan, toyo lang yan na makulay talaga. Maitim siya. So, ang purpose na lang talaga is magpakulay. At dahil nga hindi natin sinagad ang paglalagay ng alat mula sa toyo, pwede tayo maglagay ng patis. Diba? Yan. Pwede nga actually kayo maglagay ng chicken powder pa dyan. Wala namang problema yun. Pero ako, mamaya na. Sa pangkailangan natin ay asukal na pula. Ba't brown kung pula? Itlog na pula nga, violet Tapos tatakpan na natin to. Marunong na ako. Yan. Takpan lang natin to hanggang maluto. Pressure cooker to, so medyo mabilis. Kayo, kung pakukuluan nyo lang, medyo matagal-tagal yan. Pero wala namang masama mag-check ng gano'n, di ba? Hanggang maluto. Yan na yun. Nag-iba ang ating kusina, di ba? Kasi ito talaga yung kusina namin. Pakita mo. Yan. Ba't nakabukas pa yung apoy, naknang puta? Meron kami dito secondary na kitchen. Dito talaga kami gumagawa ng mga pambahay namin. Dito kami nagluluto para walang agawan doon, di ba? Yung lahat ng ito ay bigay ng Foresight Industries, pare. Bigay ni paring i4 yan, di ba? Tinan mo tong kala na to, pare. Putang ina, parang kaya maganda yung ano namin dito. Pero isa-set up namin to para maging full kitchen, para may secondary kitchen kami, para pag meron gusto makipaglaban sa akin. Ay. Diba? Shoutout sa'yo, Dudut. Ay. Pwede. Okay, so ang susunod natin gagamitin na yung kasim, gagawin nga natin tong
pulled pork sandwich. Oh. Pare, diba? So, basically, ang pulled pork ay lulutuin natin to ng sobrang tagal. Hanggang nahihibla-hibla na siya, parang chicken sandwich, pare. Ganun katindi. Tapos, dahil bagay na bagay ang pulled pork doon, kasi sobrang dami niyang collagen, kahit umabot na sa point na sobrang overcooked na siya, hindi pa rin siya madadry, diba? Usually, ginagawa to through smoking. Yung, basta yung smoking, yung niluto to ng 8 hours, 16 hours, depende kung gaano katagal. Pero, hindi naman siguro lahat tayo may smoker, pero lahat tayo may kaldero. Kuhain lang natin ng konti para mas mabilis maluto. Hindi pala natin maluluto lahat. Maliit yung pressure cooker natin. Okay. Pakain mo to kay Luna mamaya. Kuhain lang natin ng kahit siguro mga... Wala ba tayong diet content? Wala tayong diet content. Bakit? Para sa channel mo na yun, bahala ka. Sa ating mainit na pressure cooker na maliit, lagay tayo ng mantika, chicken oil lang nilagay namin kasi why not, di ba? Tapos isisir lang natin yung mga cuts natin. Kaya lang naman natin yan sinisir para lang magkaroon ng dagdag na lasa lang. Wala nang iba, yun lang yun. Konting-konting tosta lang naman. Konti lang, konti lang. Kapag tostado na mga karne nyo, tostahin na natin ang ating spices. Cumin seeds. Uy. Fennel seeds. Pamintang buo. Yan. Dahon ng laurel. Naamoy nyo na? Naamoy mo na ba? Oo. Naamoy mo na? Naamoy Lagyan na. natin tubig. Tsaka mo na ilagay yung mga karne mo. So, syempre, lalagyan na rin natin ng sibuyas dahil ba't hindi, di ba? Ayun. Natin ng bawang, di ba? Smoked paprika para kahit papaano, kunyari, Smoke siya. ini-smoke siya. Lagyan natin ng konting patis for the lasa, for the umami. Konting toyo for the color. Brown sugar, pare. Takpan nyo na lang siya. Takpan nyo na lang siya. Yan, marunong na ako. Hanggang talagang nahihimay-himay mo na siya. Hindi ko alam depende pa rin sa luto niyan. Ako kasi naka-pressure. Siguro mga 45 minutes to 1 hour. Tingnan lang natin maya-maya. So kung medyo maingay, pasensya na. Dalawang pressure cooker ang gumagana banda ron, di ba? Pero okay lang yan. Susunod na gagamitin natin ay liempo. Pare, gagawin nga natin ito tulad sa ko kanina, adobong tuyo. Oo. Lahatin na ba natin to? Wala Lahatin pa. na yan. So hiwain lang natin to sa inyong desired size. Ano ba desired size mo? Yan. XL. XL. Okay. Mas gusto ko to na medyo malalaki ng konti. Yan. So, ito na ang ating liempo na hiwa na natin at ilalagay natin sa malamig na kawali. Kakaibang method to kasi usually nakita nyo ako nagigisa ako agad, di ba? Pero ang gagawin kasi natin dito, para hindi na tayo magdagdag ng mantika kasi ang kapal ng taba niyan, tol. Yeah. So, gagamitin na natin yung baboy, yung taba ng baboy mismo. So, lalagyan nyo yung baboy dyan, konting tubig, saka yung sisindihan, di ba? So, pakukuluin lang natin ng konti yan. Pakukuluin natin ng konti para magsimula matunaw yung taba and yun mismo ang magigisa sa kanya. And it will also help kung maglalagay tayo ng some form of salt. Meron tayong patis dito. Hintayin lang natin itong kumulo at magmantika. Parang ako. Mamantika. So, after a while, kumukulo na siya and parang dumami nga yung ano niya, no? Yung tubig niya kaysa sa nilagay namin kanina. Dahil yun nga, naglagay tayo ng asin, di ba? Yung asin na nasa patis, di ba? Yun ang humila ng moisture palabas mula sa baboy. And magtutubig pa siya. And mamaya, pag naubos na yung tubig niya, tsaka siya magmamantika. Parang ganyan. Oh. Para iba yung ngiti mo. Medyo na-overtuyo lang ng konti. Hindi pa siya nagmantika. Tingnan ha. Medyo Toyo? nag-overtuyo lang ng konti. Konti? Konti lang. Pero ayusin namin to, wait lang. Cut mo na nakakaya. Ang ginawa ko na ng paraan, di ba? Hindi na siya overtuyo, properly tuyo na siya. Medyo nagmamantika na siya ng konti, di ba? Magmamantikayin pa natin ng konti to, tapos tsaka tayo magigisa. And syempre, ang gusto rin natin mangyari is mabigyan nga ng sear o ng tusta yung adobo natin, di ba? Medyo nagmantika na nga siya ng konti, makita mo. Hindi namin nilagyan. Aray, putay na mo, gago! Hindi namin nilagyan ng mantika yan, ha? So, lalagyan natin ng bawang. Oo, hindi siya masyado magigisa ng konti dyan. Pero di ba nga ang gagawin natin parang double method. Braising then frying. So, meron pa din itong frying sa huli. So, may chance pa tayo para mabigyan natin ng tusta ang bawang. Ano, talsikan ka? natin lagyan ng tubig. Yung suka. Aray! Lagyan nyo ng toyo. Hindi tayo maglalagay ng asukal dito. Normally maglalagay ako ng asukal pero hindi tayo maglalagay dito kasi makakahinder yun sa prito natin mamaya. Baka masunog pa yung asukal di ba? So, ganito na lang to. Palalambutin na natin to. And dapat yung lambot niya hindi yung sagad na lambot kasi pipirtuhin nga natin to sa sarili niyang mantika So, dapat
medyo buo pa rin yung structure niya, hindi yung nagkakalasog-lasog. Ang susunod na gagamitin natin ay etong ang pigi, di ba? Na gagawin natin tocino. Sobrang dami nagre-request sa akin ng recipe ng tocino. Oh. Ang totoo niyan, totoo niyan, pare ano lang naman talaga kailangan mo lang tamisan. Kailangan mo lang lagyan ng konting asin and bako cure na siya by itself kahit hindi mo nalagyan ng curing salt, di ba? Basta maganda yung karne mo, pwede yun. So kuha tayo ng eto, pakay mo kay Luna mamaya. Paano ko? Hindi pwede sa'yo. Pakadamot naman. At tanggalin natin yung balat. Ikat mo, hindi ako marunong magtanggal ng balat. So, hiwain nyo na to sa kung anong gusto nyong hiwa. Pwede malapad. Pero ang kailangan nyo lang tandaan is across the grain. So, yan, pare, pakita mo. Grain. Yan ang grain ng baboy. Yan yung hibla ng karne niya. Ngayon, pag sinabing across the grain, paganto. Ha? Bakit ka mo across the grain? Bakit? Across the grain kasi, ang nangyayari doon, ito, pakita ko. Hiwa tayo ng isa, pakita ko lang. Imbis na mahaba yung fibers niya, maiikli na lang. Gets mo? So, mas lalabas siyang malambot. Ganon yun, pare. Kasi pagka ganyan, mahaba yung strands, ginunguya mo yung strands. Dito, wala kang strands masyado ng ginunguya. Diba, pare? Diba, pare? Diba, Ano pare? Ellipse ka na naman. Anong ano yun? Ano yun? Hindi ko na-gets yun. Tangina mo. So kung pambahay lang naman ay suggest hiwain nyo ng maliliit para alam mo wala nang hiwa-hiwa. Diba? Nahiwa nyo na ang inyong baboy. Yan. Ganyan kaninipis na. Pinakamanipis na kaya nyo. Lagay nyo na sa isang planggana. At sisimulan na natin gawa ng timpla ng cure. Ang talagang ingredients lang talaga na essential sa paggawa ng homemade tocino ay dalawa lang talaga. Kasi dalawa lang talaga pare. Sin, yan. Brown sugar. Diba? Para lang mas may kulay ng konti. Yan. Ngayon, lahat na susunod na ilalagay mo dyan, puro ano na lang yan, puro optional na lang yan, di ba? Tatanong kayo, bakit yung iba ni Nung Ray naglalagay ng curing salt, yung pink salt? Yung pink salt na yan, preservative yan, sodium nitrite, ano yan, contrabotulism yan, na makukuha mo sa mga karning medyo hindi na sariwa, di ba? Pero as long as sa bahay ka lang naman gagawa and hindi ka naman magtitinda sa labas, okay na to, di ba? Pero syempre, huwag naman ganyan kasimple lang, di ba? Dagdagan pa natin ng Uy! Sprite! Sprite, di ba? Pwede ba sa akin to? Sarap. Sarap. Saan natin bubuhos dyan? Boom, ninulang dugyot, di ba? Kunting bawang lang. Yan. Lalagyan natin ng sabi ko, bumili ng pineapple juice, binili. Puta, sobrang dami. Yan, pineapple juice. Yan. Paano ko sila may mamita? Mamita, bili mo ko ng pineapple juice. Gago. Siya na yun. So, paano mo ngayon malalaman kung tama yung timpla? Tikman mo. Hindi mo pwedeng tikman, hilaw to eh. Pero etong sasabihin ko sa inyo, ang tocino habang niluluto nyo, pwede nyo naman timplahan yan. Wala namang problema talaga doon, di ba? Tikman nyo yung sarsa ng konti. Pag natatabangan kayo, dagdagan nyo ng asin, dagdagan nyo ng asukal. Walang problema doon. Yung iba kasi tinatrato yung tocino as, parang hotdog na pag niluto mo gano'n. Pero wag pa rin kayo matakot magtimpla ng tocino, di ba? So, eto, pwede mo pa itong lagyan ng kulay na pula. Diba? Mga natural na pampakulay ng konti. Meron tayo dito ng smoked paprika. Gawin. Mas mabagal yung curing niya dahil wala nga kayong ibang nilagay na accelerant, di ba? Ang mag-cure lang talaga sa kanya is yung salt and sugar. Mag-cure yan, huwag kayong mag-alala. Mas matagal na nakababad, mas masarap, di ba? And, ano ba sasabihin ko to sa tocino? Wala na yun eh. After siguro mga 40 minutes, ito na ang adobo natin. Lumutang na yung mantika. Ayan na siya. Tapos, yung lambot niya, medyo nandun na rin kung saan ko siya gusto. Kasi hindi talaga to pwede yung sagad na lambot eh. So, ang gagawin natin ngayon is lalakasan natin yung apoy, tapos uncovered, para magkaroon ng, mag-evaporate yung sarsa and maiwan yung mantika and prito na natin siya. So, kung makikita nyo, no, ayan, pakita mo, pre. Parang dumami na yung mantika niya. Hindi actually dumami yung mantika niya, kundi naubusan ng sabaw. Ayan na. Yung mga kung ano-anong bagay dyan sa sarsa natin, maghahanap ng kakapitan. At kakapit yon doon sa karne natin. Tapos kayo na bahala kung gaano katagal yung gusto iprito. Diba? Pero ako, 36 years. Para sa akin, para sa akin, okay na to. Okay na yan. Pakita mo. I-close up mo, pare. I-close up mo. Yun, no? Puti, kapit na kapit ang lasa yan, pare. Diba? Ito ang mga tutong sa kawali natin, di ba? Ang tawag ng mga Frances dyan ay fond. Yan yung mga na-dehydrate na non-water component na nanggaling doon sa lahat ng nilagay natin. So, meron dyan bawang, katas ng baboy,
toyo, lahat, di ba? Ang mga Pranses, gustong-gustong ginagamit niya kasi nandyan nga naman ang lasa, di ba? So, ang gagawin natin, subukan lang natin, no? Kung kaya natin gawing sarsa to, nalagyan natin ng tubig. At kakalasin natin lahat ng tutong na yan mula sa kawali. So kung makikita nyo dito, nakalas na nga namin. Ayan may mga meat fibers, may mga bawang-bawang pa dyan. Andyan ang lahat ng lasa. So kung kailangan natin gawin ngayon dyan, timplahan natin. Siyempre, brown sugar. Diba? Brown sugar. Ayan. Tapos siguro, konting toyo pa. Diba? Mintang broken. Oo. After siguro mga 2 oras sa pressure cooker, ito na yung pang-pulled pork natin. Nagkakadurog-durog siya and yun ang gusto nating mangyari. Kahit ganyan-ganyan din yun na lang, nagkakadurog-durog na siya, no? Alisin lang natin yung mga dahon-dahon na yan kasi hindi yan yung magandang dahon na gusto ko. Tapos, ba't natawa ka? Tapos palamigin natin ng konti kasi kailangan natin himayin to and hindi natin kaya yun kasi mainit. At etong pinagkuluan niya, i-reduce lang natin to kasi eto mismo ang gagawin nating barbecue sauce. Pare. Uy! Warak ang utak ni Ian. So after 2 to 3 days, eto na ang tosino namin. Hindi, wala kaming 3 days kasi kailangan namin i-shoot to. Kailangan i-upload. Oo, bili na lang kami sa palengke. Pero ganun din yan. Kunting mantika, hindi natin ang apoy. So, luto na ang ating patatim. Di ba? Yan, oh. Pare. Pare, ang lambot niyan. Diba? Check lang natin kung gaano kalambot, ha. Oh. Uy. Oh. Uy. Mainit pala yon, pero oh. Ayusin na natin timplahin, palalaputin na lang natin and goods na to, pare. So, ito na yung tosino namin. Marunong naman siguro kayo magluto ng tosino, no? Siyempre. Pero meron kasing dalawang dalawang teams. Ang team tostado at ang team maputla. Nasaan ka ba? Ako, mas gusto ko tostado eh. Tostado, sige. ikaw. Basta ikaw maghuhugas, ha? Kasi magtutosta din yung kawali niya. Hindi na, wag na pala yung... Team maputla ka na lang. Maputla na lang. Sino ba yan? Sino? Pang-ina mo. Ang tayo mo. Gago. Okay! So, na-reduce na natin ang pinagkuluan ng natin, ang tawag dito, ng pulled pork natin, di ba? Walang kahit anong pampalapot yan. Ang talaga nagpalapot dyan yung yung collagen. Ngayon, bubuuin natin yan na barbecue sauce, di ba? So, bahala na kayo kung paano kayo mag-barbecue sauce. Ako, ito yung mga nakita ko dito. Yung unang-una, Mirinda, di ba? Yan. Tapos, lalagyan natin ng kahit anong hot sauce. Ito, sriracha. Tapos, konting asim lang. Suka, konti lang. Uy, ganun lang, di ba? Tapos, paminta. Tapos, ay smoked paprika. Yan. Sana all, nagsismoke, di ba? Tukal na pula. Ayan. Sana all na. Meron lang tayo ditong cornstarch and water mixture. Para lumapot na ng konti. Konti lang kasi malapot na siya because of the collagen and the sugar. Diba? And pag okay na sa inyo, okay na rin sa akin. So ito yung kasim natin. Ito yung kasim natin na pinalambot kanina pang pulled pork natin. Sabi ko, di ba? Si Ian, excited. Hinibla agad. Pero, Tikman ko lang. putang init-init pa hinibla eh, di ba? So, ang gagawin na natin dito is, yung sinumula ni Ian, hihiblahin lang natin yan. Gamit ang kamay. O kaya, wag kamay. Bahala kayo, magtinidor kayo or what. Pero basta hiblahin nyo. Magtitinidor ako, init pala. Tapos ito ang ating barbecue sauce na magdadagdag pa ng lagkit, no? Dahil siya ay mostly gawa sa collagen. Ibubuhos lang natin yan dyan. Pagsasamahin natin ngayon yan. Ang yan yung balat na yan, durugin nyo kasi magdadagdag ng lagkit yan, di ba? So magdagdag lang kayo ng barbecue sauce as needed. Tapos, good na siya. Pwede natin siyang assembly na sandwich pa. So ito nga ang pork chop natin, di ba? So, gagawin nga natin tong sabi ko kanina, katsu, di ba? Tapos, okay na to. Yan pa kayo mo to kay Luna. Ba't? Uwi ko na lang. Hindi pwede. Bakit? Tataba ka, nagdadahil ka kama eh. Hindi, sa pamilya ko papakain. Hindi pwede. Bakit? Hindi pwede. Kasi may ginabang ka rin. Ayaw makinabang ka. Ito ng pork chop natin na medyo makapal na tinanggalan ko ng balat na hindi ko na pinakita kasi baka laitin nyo ako, hindi ako magaling magtanggal ng balat, di ba? So, kanina nga, sinabi ko na ang kailangan nating gawin dito sa pork chop ay panatiliin ang moisture na nasa kanya na, di ba? At isa pa natin pwedeng gawin para mas mapalambot lang siya is tenderizer, pare, imi-misalign lang natin yung fibers ng karne. Basically, ang mangyayari dito, para mo na siyang pinanguya sa iba. Para mo na siyang pinanguya sa iba bago mo nguyain, di ba? Tapos, sige,
aside doon sa moisture na nasa loob niya na, since wala nga siyang collagen, no, hanap tayo ng konting tulong ng brine. Meron kami dito simpleng brine na ginawa, no. 50 grams of salt per 1 liter lang ng water yan. At iba-brine natin siya for isang oras. Okay, so inabot kami ng kinabukasan, no, dahil sa lintik na curfew na yan, diba? Kasi baka mamaya si Ian, damputin sa barangay hall. So, ngayon, magpatuloy natin, gumagawa ngayon ako ng parang medyo peki-peking teriyaki sauce lang. Pakita mo ba? Meron tayo dyan ginisang sibuyas, bawang at ano yun? Luya. Lagyan natin ng soy sauce, lalagyan natin ng tubig, tapos asukal, palalaputin natin inyo ng magiging sauce ng ating, ano yun pare? Katsu, yung pork chop, diba? Sabi ko, ipiprito natin siya, mabilisan lang, and lalagyan natin siya ng cover para ma-retain yung moisture, diba? Pakita ko sa inyo. Rolling na ba yan? Rolling na yan? Oo. Okay, so ito ang ating pork chop, diba? Sabi ko, isang oras lang natin siya binrine, pero dahil lumaga nga kami, inalis ko siya sa brine after ng isang oras, diba? So ang gagawin natin, ito ang ating braiding station, diba? Meron tayo ditong harina, breadcrumbs, tsaka itlog na merong konting tubig, no, para lang medyo mas malabnaw siya ng konti and makoat niya ng maayos yung ating pork chop. Una natin ilalagay sa harina. Ayan, sa harina. Wet hand, dry hand method. Wet hand. Uy. Diba? May ganun Tapos, pa. oh, syempre. Parang hindi nabubuo, nagiging parang fried chicken yung kamay mo. Ganon. So, pagkatapos ito, diba? So, ito ang ating nilagyan ng harina. Lalagay natin dito sa itlog. Wet hand, dry hand. Tapos, rekta natin sa breadcrumbs. Yan. Diba? Sa realize ko, liit pala ng bowl natin. Hindi pala maliit yung bowl natin, malaki yung pork chop. Malaki yung kamay mo. Ano? Yung kamay mo yung malaki. Oo, kaya nga Ano? Marami akong nahawakan. Tapos, isa pang pasada ng breadcrumbs, diba? So, mangyari niyan, makapal yung breading natin and well protected ang karne natin mula sa mainit na temperatura nung mantika na pinapainit natin ngayon, di ba? So, oo, mainit yung mantika natin, pero dahil enclosed yung pork chop natin, hindi tataas sa boiling point yung tubig, yung temperature nung nasa loob ng breading natin kasi basically nag-i-steam lang sa loob yung pork chop natin and naluluto siya sa sarili niyang steam, sa sarili niyang katas, di ba? And walang mag-escape masyado. Meron pa rin, pero walang masyado, di ba? So, bread kulay isa, tapos prito natin. So, ito ng pork chop natin, ipiprito na natin. Check natin ang mantika. Oh, okay na yan, medyo mainit pa nga yan, pero goods lang yan. Diba? Pagka mainit na ganyan yung mantika nyo, pwede nyo biglang patayin. Kasi hindi naman mawawala yung init yan eh. Kinargan nyo na sa mantika yung init yan eh. So, tayo lang na lang natin na maluto to and sana huwag siya masunog. Sana. So, ito na siya. Luto na siya. And kita nyo gano'ng kapal yan. Uy, kapal pa sa mukha ko. So, pwede na to and may kulang pa ba tayo? Plating na tayo. Plating na. Putang yan na. Katagal-tagal. Nabot pa ng kinabukasan. Susunod kasi, magsushoot tayo 9 AM pa lang. Ikaw may kasalanan yan eh. Simula tayo, alas 3 ang puta. Mukha naman siyang okay. Plating pa talaga natin tong tosino na to. Bumikinamay. Ginong lang ng kakamay. Talaga. Tosi. Walang log. So, ito yung sarsa na ginawa natin mula dun sa totong. Sarap. Sarsa ng adobo mula sa totong ng adobo. Oo. Siyempre, ang ating adobong tuyo, pare. Yan. Uy. Mas dry pa sa mga reply niya sa'yo. Tayong ginawang chili dito, yung chili paste. Ano, tandaan mo pre yan, nagpapapasa sa mga college student. Di bali ng bobo, basta may adobo. Gago, di ko talaga matatanggal ng buto, huwag natin plating, gago. So ito ang aming patatim na sobrang lambot, kasi pag inangat ko, ayan o, diba? Nadudurog na. Kainin lang naan sa kaldero mamaya. Putang ina, madudurog talaga eh, madudurog talaga. Ito ang ating pulled pork, gagawin nating sandwich pare. Dapat talaga may coleslaw sa taas eh. Oh. Eh wala. Ba't wala? Nakalimutan kong pabili ng repolyo. So, kailangan lang natin ng konting kagulayan. Kailangan natin ng konting pipino. Uy. Parang gara na itsura. Eh, importante naman dyan yung technique. Oo. Matapos na lang. Oo. Nanginginig pa po. Siyempre. Ano may epekto nun? Hello. Ay. So, eto na nga ang resulta ng ating pagsusulit, pag-aaral. Pag-aaral sa mga parte ng baboy, di ba? So, etong mga to, mga major parts pa lang ng baboy ito, meron tayong susunod na episode, yung mga mas maliliit na parts, di ba? I-discuss din natin lahat yan, kung ano pinakamagandang cooking method sa kanila, kung saan sila galing, and kung ano ang properties nila.
Pero for now, eto muna tayo, yung 5 main cuts, I guess, di ba? Kung magsimula tayo dito sa ating pata team, na hindi talaga namin matanggal sa kaldero, sorry. So gusto ko na ipakita sa inyo yung sinasabi kong lagkit. Pare, hawakan mo anak ng putang buhay. Ako na Yan. Oh. Kita nyo yun, yung lagkit na yun. Ayun, no? Ito yun, ito yung pinakamasarap eh. Ako lang yung pinakagagong kukuha ng karne ng crispy pata. Sa gitna agad. Hindi mo talaga may pagkakaila na pata yung pate kasi siya yung pinakamalagkit talaga eh. Lagkit talaga niya. Ano tawag doon? Sa malagkit na yun? Collagen. Collagen. Na ngayon ay gelatin na dahil niluto na natin siya. So, sumunod doon, di ba? Tapos na tayo sa pata, high in collagen. Kaya bracing ang ginawa natin kasi gusto nating mapanatili yung lagkit niya. Dobong liempo, pare, di ba? Bracing and frying ang ginawa din natin dito, di ba? Pwede rin i-apply sa kanya yung mga technique na ginawa natin sa pata, pero for this one, kasi adobong tuyo, pare, dahil nagre-request eh. So, ginawa na natin. Binrace muna natin, finry natin sa sariling mantika, and yung totong, ginawa nating sarsa. Sinabi ko kanina na walang intramuscular fat ang kasim, konti lang. Pero mas mataba pa rin siya kumpara mo sa pata. So, kahit ba sabihin mong less ang collagen nito, na tawag doon, nako-compensate ng taba, yung lagkit, yung moisture na kailangan mo para, maging masarap siya, di ba? And ito, ang ating pork chop, na binry natin, tinenderize natin, then binalutan natin ng 3 layer ng protection. Uy. Para sobrang safe. Yun. Diba? Sana all. Sana all. Diba? Para mapanatili yung moisture na nandun sa loob niya kasi wala siyang collagen eh, yung fat niya napakaliit na part lang din. Kung to manipis, ninipisan pa namin, yung parang normal na pork chop, malamang mag-dry to. Diba? Kahit pa naka-brine. Pero dahil makapal siya, and maganda yung ngayon nga, pagkaka-brine sa kanya, yung tama yung cooking temperature natin pagdating sa prito, hindi siya matigas. Diba? Kahit makapal siya, diba? Kaya goods sa goods to. Parang ano to, pare? Para siyang corned pork. Alam mo yun? Hindi beef eh. Hindi beef. Ay, putik. Tutulas. Ano, dapat talaga may cold slaw yan eh. Para lang, kailangan mo kasi ng something to cut through the richness of the pork. Diba? Kasi ang taas ng collagen yan and yung ano niya, yung timpla niya, diba? Dahil sinama natin yung balat, nung kasim, tapos dinurog din natin, nilagay natin dun sa, sa paghihimay natin, di ba? Ang lagkit niya, pare. Ang lagkit niya, sobrang lagkit niya. Lip smacking good. Ayan pare, oh. Ang daming application dito sa totoo lang eh, yung gantong method. Pwede mo tong gawing pork adobo flakes. Alam mo yun? Pag nahimay mo to, balik mo yung adobo sauce, tapos iprito mo ulit. Ay! Di ba? Kahit maprito mo kasi siya, may konting collagen. Pero although magdadry siya ng konti, hindi siya sing ng pata. Pero goods sa goods pa rin yun. Maraming application tong technique na to, pare. Ang tosinong hindi kami ang may gawa. Hindi ako basher. Ha? Pero tangina kasi, wala naman talagang paggagamitan masyado ng pigi. Diba? Kaya gilingin nyo na lang. Lagyan yung konting taba. Gawin yung bola-bola. Alam mo yun? Kasi para siyang para siyang chicken breast ng baboy. Dry, walang taba, diba? Natutunan natin kung anong mga cooking methods sa pwede sa mga parts na diniscuss natin. Marami pa tayong susunod, no? Meron pa tayong ribs, meron pa tayong tenderloin, lahat marami pa. So, Meron pa oh, parang ano yung nasa ilalim. alin? Pata. Ito pata? Hindi, nasa baba. Ito, wala yan. Wala yan. Wala ba yan? Basta i-discuss natin lahat yan. So, abangan nyo yung susunod na episode. So, sana may natutunan kayo and umuwi ka na. Pakain ako eh. Hindi pwede. Magka-curfew na. Magka-curfew Ito na. lang isa lang. Hindi. Tigilan mo. Isa lang eh. Tigilan mo! Luna, kainin mo nga to. That's a wrap!